it's okay to meet me at the front line. I've got cold feet, winter drives me. Tell me what you do on a Sunday. I'm tired of all these calls. Mom's house, so I apologize. I got a pocket notebook, I'm nervous. Sometimes I run out of things to say, and it turns out you've got one too. The dinner's gone cold, I don't care, we talk till the morning. I've got no sleep, 'cause you drive me wild. 'Cause I know one day we get out of happy house and wake you up for brunch when you're feeling worn out, and we just gotta keep on hanging on for now. So slow down, hold on tight now. You drive me wild. So would you ride? So would you ride? Won't you meet me in the sunlight? Talaga ako nag-i-stay. Buong araw akong nandito. Yun yung reason, guys, kung bakit bumili ako nito. Kasi kapag nag-work, i-stay ako dito sa kwarto ng 8 hours. Buong araw talaga akong nakaupo. Naisipan ko bumili na lang ng, dahil kailangan ko din naman, ang price nito is 1,600 plus. Kung hindi ako nagkakamali. Madali lang naman siyang i-assemble kasi may instruction naman siya. Bet nyo din yung ganitong upuan, ng minimalist na upuan. So, ilalagay ko na lang sa description box yung shop na pinagbilihan ko nito. Kung pumunta naman kayo dun sa shop, pwede na kayong pumili or pwede kayong pumili ng kung anong gusto nyong color. We've been up for way too long, but I don't wanna come down. Caught up in a long free fall, you got me off of the ground. Sway for a minute, the plane moves side to side. One way ticket, I want you in my life. Feel a mile high. Kung ma'am, yung freebies niya, pwede ka nang mamili mo kung ano gusto mo. Yung mga headset, Pwede ma'am. Basta, may ano ba? Baka 1,000 mahigit. Ilabati ko mo pala yung nanay at tatay niyo dyan. Artista na ako. Sa YouTube na ako ba? Kasama ko po yan sa vlog. ay, Cash. Like mo na ako ba? Hindi nga, subscribe niyo po ako para mapanbagdag sa hello guys. Ayan no, nabutas siya. Naupuan ko kasi, kaya nabutas. Di na ako kumain dun, guys. Kasi malapit lang naman yung bahay. Take out na lang ako ng Turks. Pag uwi ko ng bahay, doon na lang ako mag-unbox. So, ito na yung nabili natin. Ito guys, freebies din niya. Ayan.
So yun guys, alis na tayo. Kasi excited na akong umuwi. Kasi gusto ko na talaga siyang i-unbox. Thank you po sa nag-sponsor nitong ating bagong laptop. When you're on my side, high up in the sky, cruising through the night. Baka naman pwedeng tulungan.
i-open ito guys para mabuksan yung camera natin. Hi! Huawei share. You need to tap. Itatap mo lang siya. Ayan. Tumunog siya. And then, click connect. Ayan, connecting na siya. Ayan. And, tignan natin yung camera. So, magpipicture tayo. I-drag down natin siya. And, ilalagay na natin siya dito. And, eto na guys. Andito na siya. So, thank you po sa mga nakasubscribe na at sa mga magsusubscribe pa lang. The